My dear brothers and sisters in Christ, isa po sa napakagandang regalo sa atin ng Panginoong Diyos ay ang ating mga mata. Mga matang nakakakita at dahil tayo may paningin, nakikita natin ang kagandahan ng ating kapaligiran, the beauty of God's creation. Today in our Gospel, the Lord healed a man born blind. Can you imagine the life of this man born blind? All through his life, from his childhood, adolescence, adulthood, he was living in darkness. We cannot see if there is no light. We see because of the reflection of light. And this blind man from birth has been living in darkness. He does not know the beauty of colors, and he does not know the faces of those whom he lived with. Kaya napakaganda ng regalo sa kanya ni Lord. Binigyan siya ng paningin upang makita ang kagandahan loob ng Diyos at ang kagandahan ng creation na ginawa ng Diyos. My dear brothers and sisters, may kasabihan, ang ating mga mata ay ang bintana ng ating kaluluwa. The eyes are the windows of our soul. Dahil nasasalamin sa ating mga mata ang nilalaman ng ating isip, ng ating damdamin, at kalagayan ng ating mga kaluluwa. Kaya nga yung mga santo ay tinatawag ng mga blessed dahil nag-uumapaw ang kanilang puso sa pag-ibig sa Diyos at sa kapwa at nagagalak ang kanilang kaluluwa sa maraming himala na ginawa ng Diyos sa kanilang buhay. Tulad ni Maria na umawit ng papuri sa Diyos. Ang puso ko ay nagpupuri sa Diyos. Nagagalak ang aking espiritu sa Diyos na aking tagapagligtas. And you can imagine the face of Mary beaming with joy sa mga himala na ginawa ng Diyos sa kanyang buhay. Ganyan din naman ang isang taong punong-puno ng galak sa kanyang puso ay makikita ito sa kanyang mga mata. Nasasalamin sa ating mga mata ang pagmamahal, ang awa, ang ating saya, at ang ating galit. May mga matang nanlilisik sa galit. Mayroon mga matang kumikislap sa pag-ibig. Mayroon mga matang malungkot at mayroon mga matang inaantok, sleepy eyes, mabunda na mata. Kalupan ng Haring David, he is rooted, malaria kutis, mabunda siya mata. May mga matang malungkot. Kitang-kita mo yung lungkot sa mga mata. Meron din naman mga matang malayo ang tingin, wala namang tinitingnan dahil sa bigat ng mga problema sa kanilang buhay. At may mga matang punong-puno ng pagmamahal tulad ng isang ina na nakatingin sa kanyang minamahal na sanggol. Habang ito'y hawak niya sa kanyang mga bisig, malapit sa kanyang dibdib, ipinapadama ng isang ina ang kanyang pagmamahal at ang kanyang tingin sa kanyang anak ay punong-puno ng tender, loving care. My dear brothers and sisters, yung pong mga nagkursilyo na sa inyo, isa sa mga larawan ng kursilyo ay ang tinatawag na the eye. Larawan ni Jesus na nakatingin sa iyo, mga matang namumusa, at nakalagay doon sa larawan ng the eye, I am counting on you. Inaasahan kita, inanayaan kita, nananalig ako sa iyo
upang ibahagi mo ang iyong buhay sa paglilingkod sa aking sambayanan. Alam natin lahat ng nangyari kay Pedro. Sabi na, Lord, I will die for you. Pero nung kasagsagan na ng paghuli kay Jesus, naku, nagtago si Pedro. Itinakil niya ang Lord ng 3 beses. And when he denied the Lord 3 times, the cock crowed. And Jesus passed by. Sa pagdaan ni Jesus, habang siya nililitis, conversus Dominus, ayon sa kasulatan. Lumingon ang Panginoon sa kanya at nagtama ang kanilang mga mata ay buhay. Nang dahil sa tingin ni Jesus, His loving look, His forgiving look, that was a moment of conversion for St. Peter to go back to the Lord. Nalusaw ang kanyang kaluluwa, nahiyak ang kanyang buong pagkatao sa pagmamahal na binigay sa kanya ng Panginoon. Isang tingin ng pagmamahal, isang tingin ng pagpapatawad, and Peter wept bitterly. My dear brothers and sisters, biro ng mga inchik, kapag daw malaki ang mata mo, malaki kita. Kapag daw sikik ang mata mo, maliit ang kita. Pero kapag duling ka, doble ang kita mo. Doble kita. Mas mabuti pa ng duling dahil dumodoble ang ating paningin. Lalo na yung panahon ng crisis. Di tayo makalabas, lockdown, walang trabaho. Dami ang ating financial status. Kailangan yung panahon ng crisis. Kaya sana, duling tayo para doon yan kita, kahit walang kita. Joke. So, my dear brothers and sisters, inaalagaan natin ang ating mga mata. Eye care is very important. Lalo-lalo na ngayon, panahon ng COVID-19. Huwag tayo basta-basta hawak sa ating mga mata, sa ating mga ilong. We protect our eyes from too much sun exposure. We take vitamin A o kaya ng lutein para sa kalusugan ng ating mga mata. At para sa ngayon, kalusugan ng mata, eye care, so we can see better. And we have clear eyesight. Maraming tao napaka-clear ng kanilang vision 2020. Hindi sila nangangailangan ng salamin. Pero di ba, nearsighted. Tulad ko, yung malapit nakikita ko, yung malayo hindi na masyado. Maliban lang kapag yung salamin mo ay bago at nakakamay mo yung vision. Yung iba farsighted, nakikita yung malayo, very clear, pero yung malapit, malabo. Yung iba astigmatism, blurred ang kanilang nakikita. Yung iba katarata, para may puti na tumatakip sa pupil at iris ng iyong mga mata. So, my dear brothers and sisters, inaalagaan natin ang mga mata natin para magkaroon tayo ng maliwanag na paningin. Pero ano ba yung mga paraan para lalong magliwanag ang ating paningin? Hindi lamang vitamins, hindi lamang salamin o eyeglasses ang pwedeng magpaliwanag sa ating paningin. Maliwanag ang nakikita ng isang tao na bubuhay sa katotohanan. Sabi ng isang movie, Butterflies Are Free, wala nang mas bulag pa sa mga tao na bubulag-bulagan. Bulag ka you cannot see. Pero mas bulag ang mga tao na bubulag-bulagan dahil nabubuhay sila sa kasinungalingan. Maliwanag ang kita ng isang tao na nabubuhay sa katotohanan. It's like walking in the bright sun. Maliwanag na maliwanag ang nakikita. Maliwanag ang nakikita ng isang tao may pinag-aralan. Kaya nga simbolo po ng knowledge is power ay isang burning torch
dahil may pinag-aralan ka at ibinabahagi mo yun sa iba, nagsisilbi kang liwanag dahil sa iyong karunungan. Knowledge is power. Knowledge is also light for other people when we share it. Ang karunungan ay ilaw para sa iba. Mas maliwanag ang nakikita ng mga tao ng mamahal at punong-puno ng pagmamahal. Kapag puno ng pagmamahal ang iyong puso, maliwanag ang nakikita mo. Kaya nga may awitin sa mga taong in love, you light up my life. Para bang sinindihan mo ang aking buhay nang dahil sa ating pag-ibigan. Diba? Makulay ang mundo ng mga taong punong-puno ng pagmamahal. Pero yung mga loveless, yung sirang love life, napakatry ng kanilang buhay. Walang katorya-torya at ang choice of color nila, yung malulungkot, yung mga autumn colors. Pero yung mga taong in love, bright colors and joyful colors and floral designs at iba pa. Sometimes it is reflected in our clothing. So, my dear brothers and sisters, maliwanag ang aura ng isang taong nagmamahal, parang nakakaya. Pero madilim ang aura ng mukha ng isang taong nabubuhay sa galit, sa sama ng loob, sa inggit at hinanakit. Madilim ang nakikita ng isang taong galit. Di ba, kuminsan kapag galit na galit ka, tumataas ang presyon mo. Anong sinasabi mo? Nagdidilim ang aking paningin. Kasi punong-puno ka ng galit. At kapag punong-puno ka ng inggit, hindi mo na nakikita ang kabutihan ng iyong kapwa. Nabubulag ka sa iyong inggit. At kung ikaw ay nabubuhay sa selos, naku, sira ang iyong matuwid. Natatakpan na yung pagmamahal. Pagmamahal na naging selos. Pagmamahal na nauwi sa galit. Ano ba yung nagpatibok ng inyong puso? Bakit ngayon? Punong-puno kayo ng galit at selos sa isa't isa. My dear brothers and sisters, maliwanag ang nakikita ng isang taong may pananampalataya. At sabihin niya natin, pinagkalooban tayo ng ikatlong mata. Our third eye was given in our baptism, ang mata ng ating pananampalataya. Our faith enables us to see what the human eye cannot see. Napaganda po ng faith natin. We can see beyond what the eyes cannot see. Yun ang ating pananampalataya. At ang panahon po ng Quaresma, Lenten season, is a time for us para maliwanagan ang ating mga puso at kaisipan na dulot ng ating pananampalataya. Maliwanagan tayo sana sa liwanag ng pagmamahal, sa liwanag na dulot ng pagpapatawa at kabutihang loob. Ang linggo kong ito ay Gaudete Sunday, Rose Feast. Isang panahon at pagkakataon sa mga catechumen. It is the Sunday of Illumination. Unti-unti, nagliliwanag na ang kanilang pananampalataya. Isang pananampalataya, kanilang yayakapin sa binyag. It will be a lasting affair with the Lord. A joyful communion with the Lord. Pinagsasabihan na nila ang kanilang binyag. Ang kanilang entry to God's family. Illumination Sunday. Isang buhay na punong-puno ng liwanag. Isang buhay na makulay. Excited na yung mga catechumen. Sa linggo ito, isang linggo na naman. Bibigyan na sila. And we will celebrate the Easter Sunday. My dear brothers and sisters, isa po sa dapat nating hilingin sa Diyos ngayon ay ang liwanagin ang ating mga puso. Liwanagin ang ating mga mata. Liwanagin ang ating mga isip. Dahil maraming tao nabubulag
ang kanilang kaisipan at nabubulag ang kanilang puso. Ipagdasal natin sila upang maliwanagan sila at gawin ang tama at dapat. Tayo ay nakakita dahil sa ilaw. Sana sa tulong ng ating pananampalataya, maliwanagan ang ating mga puso at mga kaisipan upang gawin ang tama at ang dapat at ang matuloy. Lord, you are indeed holy, the fountain of all holiness. Make holy these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." Physically present, we now make the act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you.
never permit me to be separated from you. Amen. We now pray the Oratio Imperata. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and this disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. May we help of all Christians. Pray for us. Our Lady of Victories. Pray for us. San Isidro Labrador. Pray for us. San Rafael Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. San Lorenzo Ruiz. Pray for us. San Pedro Calungsod. Pray for us. Let us pray. Lord, may the sacrifice we have offered strengthen our faith and be seen in our love for one another. We ask you this through Christ our Lord. Amen. Final song, give thanks. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you all, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Let us go in peace to love God and serve one another. Thanks be to God. Salamat, see you tomorrow. God bless you all. Ingat po.